So ayan, apply na natin. Unahin natin ang toyo mansi. Siguro mga 3 tablespoon. Ayan, okay. 5 siguro, 5. Tapos, lagyan natin ng konting Sprite. Pagkatan lang tayo dito. Lagyan natin ng suka. Yan. Okay. Tapos, lagyan natin ng pepper. Tapos natin masahe. Maghalo-halo yung masangkap. Marinate natin to for 30 minutes. 30 minutes lang tayo kasi ito na yung kakainin natin. Pero for best result, syempre mas maganda to overnight, nakakababad. Pero okay na lang din sa 30 minutes to 1 hour babad natin to kasi ito ang natin ilalunch ngayong araw. Yan, ito na siya. Yan, so apply lang natin siya ng konti, mabilisan lang. Tapos bago natin siya ilipat doon sa yan, siguro mga 3 minutes yung bawat side nila, 3 minutes each side. Ayan, balik na rin na natin. Yan, hanggang ganyan din yung kulay sa kabila. Tapos okay na yan. Yan, palang natin yung plate. Painitin lang natin.
Yan, so ayan na siya mga kapot-pot. So lagyan na natin ng ating gravy. Yun eh. Yan. Okay. At hindi makukumpleto yan kung wala ang ating java rice. Ayun. Yan.